well, ibang issue naman yun. Pero like, alam naman niyo yun, for the past, I think 2 weeks ago, in fact, Bombo was the one who had a scoop on that, may nag-report, no? And that triggered yung aming investigation. Ito naman sa mga metro naman namin. Apparently, meron anomalya doon sa mga metro, both doon sa doon sa metro itself and human factor, no? Ibig sabihin yung aming mga meter readers or the department that handles meter reading. Medyo nakaka-alarma ito because yung initial list namin is about 4,600 ang medyo kailangan i-validate. Talagang may problema. Merong ang lumalabas po nung chinek po natin, mayroon tayong 4,600 na mga metro in the area of area 2, which is Lawag, Bacara, and some parts of Kasukin. About 4,600 of that, medyo ang lumalabas po, nagsi-zero meter reading. Ibig sabihin, hindi ginagamit ang kuryente, and therefore walang nasisingil ang init. So, we need to validate this, no? Ito ba na may 4,600 na walang tao sa bahay na hindi nagpo-consume ng kuryente. So, of course, we need to validate this muna, and yun ang ginawa ng mga team natin. Actually, pangalawang linggo na to, to validate kung talagang hindi na gumagamit ng kuryente. At kung gumagamit naman ng kuryente at hindi sila nasisingil, hindi kami nagbibil, obviously there is something is wrong, may anomaly ang nangyayari, both on our both ends, no, from INEC side and also from MCO side. But I have to mention, no, kasi INEC ang supposed to be the one to do this properly. So, ang onus talaga is really on INEC side. So, yun ang ating naayos. Ang problema ba, metro namin o tao namin, we need to get to the bottom of this. Again, this comes in kasi kung may problema yan, hindi nabibil, lumalabas po yan sa systems loss ng electric cooperative. And ang systems loss, and this is not only for INEC, it's all over the country, allowed by law yan. Ang systems loss po, up to a certain degree, no? Ang INEC po ngayon nasa 10.26, 10.10 around that much, no? Passed on systems loss, no? All over the country naman, allowed naman yan ng batas ng ERC na pass on yan. Pero kung meron tayong anomalya dun sa pagkuha ng kuryente doon sa nabibil, which will be part of the systems loss, unfair po yun sa ating mga consumer. So, ang INEC talaga ang may responsibilidad na ayusin yun. So, that is what we're trying to do now. Both on the mechanical, ibig sabihin yung metro itself, or kung yung mga tao namin. Yun ang hindi po tayo kasi hindi po natin maayos pag wala tayong
acceptance na baka may problema doon sa part ng inlet. And yun, I can assure you, wala pong SBM, wala pong problema sa akin. Kung mali kami, wala pong problema sa akin yung umamin kami ng mali. But more importantly, ang gusto po natin doon, ayusin yung mali. Pero yung hindi ko po, kung talagang may mali kami sa inlet, yun yung mga, although from what you can see, mukhang yung problema, matagal na, no? Years before, no? So, as a whole naman, I would like to say, inaayos na namin to. But obviously, may mga mangilan-ngilan pa, in this particular case, itong area 2, na medyo nandiyan pa rin yung problema. Ayoko nang isama yun yung inlet in the sense na I know for a fact na yung ibang area na ayos na nila to. Again, unfortunately, meron pa kaming mga natitira ng mga hindi pa ayos. So yun yung inaayos na. Yung mga ibang area, in fact, inikutan ko ang discovered area 2, meron pa rin mga mangilan-ngilan, inaayos na, pero hindi kasing dami nito. And also, you have to realize also, kailangan malaman yun. Area 2 is Lawag, Bacara, and two barangays of Pasukin, I think. So, very minimal yung sa Pasukin. So malawak. Even doon sa, alam naman nyo yun, doon sa population, ang sa Ilocos Norte, I think, if I'm not mistaken, Lawag, and then at least si Bacara, I think nasa pangatlo, no? So, Batak is there, so I think Batak is second, around 2 cities in the province. Pero definitely Bacara nandun din, no? Easily, nakapangatlo ang Bacara. So, you're talking of 1 and 3 na mga NCO natin na baka may problema. So, financially, this has a big effect on the system's loss. On the system's loss. Ang kwan lang, ang Lawag lang, ang area 2 for the area of Lawag, easily meron siyang mga 100 million na collection. So, kung totoo tong problema na to, kung mababalidate natin, ibig sabihin nun, dapat mas higit pa sa 100 million ang collection dito. So, kung talagang, because yung chinecheck po natin 4,600, ito po yung nagbibigay ng zero reading. So, ibig sabihin, walang gumagamit ng kuryente doon sa 4,600 for the past year. For the past year, in fact. So, medyo nakakabahala.